Ginawa mo na akong babae. Ayan, salamat pala dito sa lahat ng binigay mo. Sobrang dami naman ito. First time ko naman makagamit ng mga mamahaling lotion. Imagine mo yan. So di guys, mag-unboxing tayo sa binigay sa akin, kasi may nagbigay sa akin na na mga pasalubong. Si Anonymous. Kasi tawag dyan, hindi pwedeng i-public kasi na secret. Ayan, ito po yung binigay niya sa akin. Yung sa mani, mga nuts, sa mani, mga lotion, Victoria's Secret. Oh, pang babae, yatik na. Pink pagid. Isa ni. Oh, Victoria's Secret yapon. Mga lotion man. Oh, di ba? Alam niyo na kung sinong kanino nang galing to. Hindi niya siguro nagamit lahat kasi marami siyang Victoria's Secret mga pang babae. Baka marami siyang stock kaya siguro binigay niya na sa akin yung iba. Dami nga nito. Ayan. Bath and Body Works sa paligo. Kaso hindi ako naliligo. Masama naman po ni hydrating body lotion. Lotion din. Dami puro pang lotion, mga chocolate, pagkain. Ano saan mga candy. Ano sa man nakasobre. Yan guys buksan natin yung nakasobre guys. Uy, pera. Wow, naka-stapler pa. May kulay. Meron pa dito. Meron pa sa kilid. Wow. Oh my gosh. Dami naman itong binigay niya. Bakit po nito? Isa pa. Mga chocolate. Ito sa kabila. Isa man yun. Kung kabsa. Kini ang saan Uy, pato. Pato. Wow, pato. Duck. May kulay. Paano ito lutuin? Kasi hindi ako nagluluto dito sa bahay. So thank you pala dito sa nagbigay. Ginawa mo na akong babae. Mga lotion mo pang babae lahat. Thank you Alam mo na kung sino ka. Salamat dito sa lahat. I love you. Guys, may pira pa guys. 1 2 3 4 5 6 7 8 10 ata to. Hirap mag video ng isang kamay lang. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 plus 12. Bakit ang dami itong binigay? Kung mapanood mo tong video na to, bakit ang dami mong binigay na pera? Saka saan to? Dami-dami naman ito. May pera sa anonymous person. Salamat.
Pero dito talaga ako nagulat sa mga binigay mong mga lotion. Bakit suba-suba na ba mga lotion mo? Bakit hindi mo ba na maubos? Dami mo naman koleksyon. Ay, tumawag pa. Pasensya na kayo dito guys kasi wala talaga kaming cable dito kasi alam na bahay namin pang boarding house ang dating lang cable. Mga ano ba? Biscuit ang dating. Kaya dito lang kami sa upuan nag kanya-kanya lang kami kung saan kami pumisip pag kumain. Yan lang guys. Ano natin kung wow isa man beef lamig ako dahil siya nagluto nito guys. Lamig kayo sa luto. Wow, tikmo natin beef jud lamig kayo spicy. Ginawa mo na akong babae. Ayan, salamat pala dito sa lahat ng binigay mo. Sobrang dami naman ito. First time ko naman makagamit ng mga mamahaling lotion. Imagine mo yan, mga Victoria's Secret yan. Oh, grabe. Wow. Saan ka pa niya nakakita? Tapos may mga pera-pera pa. Mga chocolate. Sobrang sweet mo naman. Sana all na lang tayo nito. Salamat. Alam ko hindi mo makikita tong video na to kasi hindi mo alam na may YouTube channel ako. Sige na. Salamat ha. Nuts. Pulutan na lang wala. Tanduay. Hahaha. Joke lang.